EDSA, Usad Pagong is live! Kaya kung ako ikaw at ikaw sila, mag-EDSA na tayo! EDSA! Kasama mong natatrap. Diego Bandido! Go Diego! Go Diego! Go Diego! EDSA! Itaas ang kamot sa mga angkol. Itaas ang kamot sa mga angkol. Bunalikol! Bunalikol! Bunalkol! Bunalkol! Sa mga daliri, patay ang isa. Paano yun? Ulitin natin na. Hindi, kakaiba, dapat iba yung tugtugan natin. Eto na lang, eto na lang. Just bounce to this. Sa mga daliri, patay ang isa. Este, ganun lang. Ay, naku mga kabisyo, oras natin, 7:28 on the clock. Angkol, kamusta ang biyahe? Ayos lang. O, sagutin mo. Ayos lang, Kap, Diego. Ako, dinideklara ko na ha. Ako po ang kapitan ng EDSA. Wala pong kumalaban. Siyempre, si Tanghenyo po hindi pwedeng magkapitan kasi nakakainsulto sa kanyang katalinuhan. Kaya si Tanghenyo ay ating lang advisor. Di ba, Tang? Ay, may tama ka dyan. O, kita nyo? May tama ako. Ay, nako sa mga kabisyo po natin dyan, sa mga pasahero, sa mga galing trabaho, medyo lupay-pay, pagod. Dahil nga po sa Sandamakmak kasi papunta na tayo ng Biyernes. Thursday na tayo ngayon at bukas Friday na. At lalong-lalo na nako sa mga tumatakbo sa sa eleksyon. Lunes, sesentensyahan na kayo. Kaya galingan ninyo. Galingan ninyo ang inyong tawag dito, ang inyong panunuyo sa inyong mga constituents. Yan! Ay, eto, pag-usapan natin to, isa sa mga nag-viral na mga video. Ito yung pumukaw ng pansin ng reaksyon ng isang rider po. Ay walang patid na nagsisigaw sa EDSA! sa EDSA busway ng Masakote po ito ng grupo ng IAC sa kasagsagan ng rush hour dyan sa may Pasay City. O, medyo matagal-tagal na nangyari to. Pero halos eto, nakita ko pa yung video halos malagutan ng ugat sa lieg ang naturang rider sa gitna ng kanyang paninigaw. Talagang grabe. Wala kayong konsiderasyon! Ganun talaga yung sigawan niya. Tang, di na natin patatagalin to. Logican na natin to. Ay, sige, logican mo na yan. Logican na yan! Logican na yan! Alright mga kabisyo, eto na, logican na po natin to. Ano ba ang leksyon ang mapupulot natin sa mga ganitong usapin, sa ganitong issue yung pinag-usapan natin? Well, ganito po yan Tandaan po natin na ang batas, wala po yung emosyon. The law is about reasoning. Kaya walang puwang po ang emosyon kapag lumabag ka na sa batas. Kasi ganito po yan mga kabisyo. Ganito yan, boards It's a two different thing. Emotion is psychology while reasoning is for judicial decision. Diba? O judicial decision making. O, isa lang po ang dapat nating maintindihan. Ang lumalabag sa batas ay may kaparusahan. No buts, no if. Though may mga instances naman po na ang implementor will exercise his judgment na gamit-gamit pong emosyon if it is a matter of life and death. Halimbawa, medyo may nasaksak na kaibigan mo. It's a matter of life and death. Dumaan ka dyan sa busway. Eh kung ako naman i-force, padadaanin kita kasi nakita ko duguan eh. Ganun lang yan po eh. Actually, there is a principle that says,
In time of extreme necessity, the goods of the world belong to everyone. Firstly, mga kabisyo, itong principle na to, ina-assume na po na merong mga extreme necessity talaga na madidefine natin na sitwasyon. Kagaya na lang yung mga tao na may kinakaharap na hardship sa buhay or danger. Halimbawa, yung natural disaster, yung gera. Secondly, yung principle na to nagsasuggest na during such time, yung mga in danger, sinasabi po dito, yung mga goods of the world belongs to everyone. Ayan. So, malinaw. Ibig sabihin, yung mga resources such as food, water, shelter, medical supplies, dapat i-share po equally among all the people regardless sa social status, wealth, or nationality. Ganyan po ang sinasabi ng principle na ito. O, diba? So, wag po natin i-assume na dahil nagmamadali ka at malilate ka sa work, patatawarin ka. Hindi pwedeng ganyan. Ay kung gano'n na lang ang rason ng lahat, ay di pinadaan kayo lahat doon. Anyari sa Pilipinas. Ay, maloy ka! Ang saya-saya! Clap your hands! So, ganun lang po mga kabisyo. Dapat matuto po tayong sumunod sa batas. Tapos pag nahuli ka, ang titirahin nyo yung mga enforcer na parang wala namang konsiderasyon. Naghahanap buhay lang yung tao. Unang-una sa lahat, alam mong bawal dyan, bakit ka pumasok? Ikaw ang unang walang konsiderasyon. Alam mo yung mga tao na yan, nagtatrabaho lang yan. Ha? Iingatan ko yan, mga constituent ko yan, yung mga nagta-traffic enforcer dyan eh. Akong kapitan ng EDSA eh. Diba? So sa mga sirs natin, saludo tayo dyan sa lahat ng MMDA, member ng IAC, at kung ano bang member man kayo ng Sitio Kapihan, member man kayo ni Senior Aguila. Basta, ano man kayong member, kahit Padpaw member, welcome! Ay, shoutout pala sa lahat ng mga Padpaw member. Mabuhay kayong lahat. Ingatan nyo ang inyong mga batuta. Ay, nako. Tsaka syempre, una-una sa lahat, ako, sasaludo din ako sa mga, ngayon, yung mga naiiwan sa opisina, na yung ibang kasamahan, nagsiuwian na, pero andyan ngayon pa rin sa opisina, nagtatrabaho. Ay, sabihin mo yung iba hindi nagtatrabaho, may inaantay na empleyado. Sa iba yon may mga ganyan din. Kunyari nagtatrabaho, pero inaabangan pala yung OJT. Ay, wag ganon, bad yan! Aragoy! Maluoy ka! Alright, mga kabisyo, it is now 35 minutes after 7 o'clock. Here's a song coming from the Simple Plan with Perfect right here on 90.7 Love Radio. Enjoy the song, Metro Manila. Good evening. Love Radio, Metro's #1.